So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's your girl, Shann. And for today's video, guys, gagawa tayo nitong very sophisticated, ombre eye na look with a nude lip. And since it's International Women's Day, parang sabi ko, pak na pak tong look na to. Kasi, as they say, guys, empowered women empower women. Tama ba? Basta ayun. Anyways, so every time I wear this look, I feel confident and alam niyo yun. So, might as well share it with you guys. I hope you like this look. And yeah, just keep on watching. So, let's start with primer, guys. Yung gamitin ko is itong CoverGirl True Blend Base Business, yung pore minimizing one. So, ayan yung itsura niya. And first time ko itong gagamitin. So, let's see if maganda ba siya sa ating medyo oily skin. Ginawa ko na pala yung brows ko, guys, para mabilisan na. Alam niyo yan, foundation. My favorite drugstore foundation is the... Ayan. It's the L'Oreal Infallible. Tapos maglalagay lang ako, guys, ng second layer dun sa mga parts na meron akong blemishes. Para naman, guys, sa concealer sa under eye and sa T-zone, ito yung gagamitin ko. Ayan, nagpo-focus naman pala. Gagamitin ko tong Fit Me 22 Wheat. So, parang mas gusto ko pa, guys, ng brighter under eye. So, maglalagay ako nitong e.l.f. Hydrating Camo Concealer. So, dun lang sa my under eye, guys. Nasa inner part. Dun lang ako maglalagay. Sobrang konting-konti lang. As in, like, ganyan lang. Dot lang. Tapos, i-focus lang talaga dun sa inner part. Ayan. Para medyo brighter lang siya ng bahagya. So, ayan. And, isiset ko lang nitong Fit Me in 05 Fair. So, kung naghanap kayo ng affordable na loose powder, guys, this is it. Sobrang bet na bets. So, yun. Lalagay lang natin sa ating under eye. Pero kunwari, guys, before nyo iset yung under eye nyo, tapos may nakita na kayong creasing dun sa may lines, nagsettle na siya. So, kunin mo lang ulit yung sponge mo, and then, i-blend mo lang ulit siya. Super importante, guys, na walang crease bago mo siya iset. Kasi, pag naset mo siya na meron nang nagsisettle dun sa lines, talagang wala ka nang magagawa kasi na-set mo na. So, always blend it first bago mo i-set. So, ilalagay ko lang yung fair na shade na to, guys, kung saan ako naglagay ng concealer. So, sa under eye, and then sa lids, and then sa T-zone. And for the rest of our face, guys, ito naman yung gagamitin ko. Fit Me Bayana Loose Powder in the shade Light Medium. 20 Light Medium. So, guys, lagi pag kumukuha ng mga powder, always stop the excess. Tapos, gustong-gusto ko yung powder na to, guys, kasi meron na siyang coverage na binibigay. So, pack talaga to, lalo pag meron kayong mga blemishes, ganyan. For our bronzer, guys, ito yung gagamitin ko ngayon. Yung Fit Me na Matte and Poreless 330 Toffee na powder. Again, hindi nga ito bronzing powder. Powder lang siya, pressed powder, pero bet na bet siya pang bronze.
Kasi nga, ang mga powder hindi masyadong pigmented. That's right. You got it, girl. For my contour, guys, gagamitin ko is itong Sephora Collections in the shade Second Chance. Buti pa yung makeup no, may second chance. Yung ibang relasyon, wala na. So, again, guys, as you all know, as I've said before, wala talaga akong order pag nag-makeup. Kasi, minsan, naaalala ko naman lahat. Well, most of the time, naaalala ko naman yung mga bagay na kailangan ko pang gawin. So, ayun, nababalikan ko lang. Pero mayroong isang time, guys, birthday ng kaibigan ko, yung si Joji, yung dati kong manager. So, nung birthday niya, nakalimutan ko magkilay, mga Bex! Oh my God! I know, sa lahat ng makakalimutan ko, kilay pa talaga. Well, it happens. Buti na lang hindi naman sobrang kalbo yung kilay ko. May mga strands pa naman siya. So, ayun. Hindi naman siya sobrang obvious. For my blush, I'm gonna be using itong by Physicians Formula na Butter Blush in the shade 6834 Plum Rose. For my highlighter naman, yung favorite ko na drugstore highlighter is itong by Maybelline na Master Chrome Metallic Highlighter in the shade 100 Molten Gold. Bongga talaga to, guys. As in, kung ano yung kiniklaim niya na metallic siya, totoo yun. Metallic nga siya. So, kung gusto nyo na blinding, as in pack na pack to, kung gusto nyo naman na parang glow-glow lang, pwede nyo naman siyang apakan ng beauty sponge na ginamit nyo sa foundation nyo para mag-soft siya. So, parang gusto ko mas chiseled yung cheeks ko, guys. Maglalagay lang ako ng powder na light medium. Dito, guguhitan ko lang siya ng ganyan. Para alam niyo, para talagang mas para mas sculpted lang siya. Hindi ko siya sobrang i-bake, guys. So, i-dust off ko siya agad. Kasi minsan, pag binibake, masyadong nagsistay yung powder doon na hindi na siya nagbe-blend ng maayos. So, ayan. So, let's move na, guys. Puro ako alam nyo, na-realize ko nung last ko na-edit. Grabe, pag tinali mo pala yung so ko, as in sobrang dami. Kaso, ewan ko, nasanay na ako na ganun. Anyways, for my eye, yung gagamitin kong eyeshadow is itong paborito ko sa drugstore, which is Wet n Wild Rosé in the Air. As in, bet to, guys. Kung naghanap kayo ng sobrang mura lang na eyeshadow palette, gaganda ng kulay nito. Ayan. For our transition, guys, gagamitin ko lang yung nasa taas na transition. Tapos, medyo itataas ko pa to ng bonggang-bongga na malapit na sa kilay. Ganon. And para naman sa crease shade natin, guys, yung gagamitin ko is yung nasa babang transition color. Tapos, hindi ko siya doon sa mismong crease ilalagay, guys. Itataas ko siya ng konting-konti. So, sa babang part ng lid, guys, yung gagamitin ko is yung darkest na shade dito sa palette.
So, isa-stamp-stamp ko lang muna siya. Don't worry guys kung hindi siya mukhang perfect. Basta malagyan niyo yung buong ibaba na lid. So, ayan. Pag may ganyang itsura na, balik ko lang dun ulit sa shade ng transition. No. Balik ka lang dun sa crease shade. And then, yun yung pang-blend natin ng last shade na nilagay natin. Para maging seamless siya tingnan. Yun yung parang ombre effect na siya. Pak. Pak, pak, pak. Pak. Oh, diba? Parang ombre na siya. And then, babalik ulit tayo dun sa transition shade. Para i-blend ulit natin silang lahat. Marry them together. Ganon. Para talagang ombre yung effect niya. Ayan. And sa baba naman ng mata natin, guys, gagamitan ko lang ng crease shade na ginamit natin. Para naman guys sa waterline na sa baba and sa taas, gagamitin ko lang is itong NYX na shade MPE 15 Bronze. So, yung kulay nito guys, bronze. So, yung kulay niya, brown siya na mayroong glitter-glitter. So, sa taas, i-tightline lang natin. Kasi magla-lashes tayo para hindi siya awkward tingnan. And dito rin sa baba. So, yeah, gagawin ko lang din yan guys sa kabilang mata. And maglalagay na din ako ng eyeliner. So, ayan na guys, nag-eyeliner na ako. Alam guys, simula nung natuto ko ng foxy eye na yan, parang ang hirap na hindi lagyan ng eyeliner dun sa view ng Pure Looks. Char, hindi ko alam kung bagay sa akin eh, pero ginagawa ko na lang. Anyways, maglalagay ako ng mascara. And yung gagamitin ko is itong by Essence, yung Lash Princess. Sobrang mura lang nito guys, mas mura pa sa Maybelline, pero alam ko wala nito sa Pilipinas. So, I would suggest itong Total Temptation o itong Lash, Falsies Lash Lift ng Maybelline. Sobrang ganda. Pero, yeah, for today, ito yung gagamitin ko, yung by Essence. And maglalagay na din ako ng lashes, guys. So, yeah, I'll be right back. So, let's move on to the lips. Yung gagamitin ko is itong tatlo na to. O, diba? Hindi niyo nakita. So, it's, yung for the lip liner, I'll be using the Milani 04 All Natural. Tapos, para naman sa lipstick, yung gagamitin ko is yung NYX Lingerie Push Up in the shade Bedtime Flirt. And then, lalagay ako nitong lip gloss ng NYX din na Butter Gloss in the shade Madeline. So, there you have it, guys. Unfortunately, wala akong setting spray na drugstore. Meron, pero hindi ko na alam kung saan. So, stick na lang tayo dun sa Charlotte Tilbury na Airbrush Flawless
setting spray. So, yes guys, that's everything for today. I hope nagustuhan niyo tong look na to. And if you did, please like this video and subscribe as well. And also comment down below guys kung ano pa yung mga gusto niyo makita sa mga next kong videos. And don't forget to click the bell icon para lagi kayong notified whenever I upload videos. And yeah, see you on my next one. God bless. Mwah. Give me a big hug.